Kaya tiking syudad San Fernando, mauran niya ing kapitong aldo ning filing of Certificate of Candidacy ngayon 7 ning Oktubre. Makanyan man, may manyatang lapamurin ding supporters ning My Love San Fernando team para kay Unity Walk papuntang San Fernando Cathedral. May pitnalaking 4 na grupo deti. Ing metong nga grupo may nibatya Kapitolyo, apeni muna ng aspiring Mayor Maylin Pineda Cayabyab, kaya na lang nilakad ing kayang tatang ay Rodolfo Tatay Bong Pineda, asawa, anak at kapatid. At suya naman ilubaw Mayor Esme Pineda. Ing Dolores Group naman, peni muna ng Vice Mayor BJ Lagman at ing grupong Menibat del Pilar Ampong San Jose, telok yan dereng aluwang tatagal as city councilors. Very happy together with the team. At the same time, with the supporters po, it's a very a blessing po talaga ng Abak. The weather, the people na minta, and everything is for the glory of God. At saka po, para kay Ciudad San Fernando. So, sana po, abi-abi tamong mag-obra para kay mas maulad na Ciudad San Fernando. Karasking crossing malapit City Hall at San Fernando Cathedral, may buuya. Ing My Love San Fernando team, bang sabe-sabe tumagon kay misa ng Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto. Keti, dintang ni Ipampanga Governor Dennis Delta Pineda, akapatad ng aspiring Mayor Pineda Cayabyab. Kaya rining misa, kanita na tinaglus para keng opisyal apa magpasang Certificate of Candidacy. Ding magpasang COC apin di Maylin Pineda Cayabyab para mayor. Re-election naman ingkang Vice Mayor BJ Lagman. Kareng konsehal, 6 lareng re-electionist. Iti i-Councilor Rosemary Kalimlim, Councilor Ricky Hizon, Councilor Tina Lagman, Councilor Aisel Macalino, Councilor Rosalie Mendoza at Councilor Angel Wihangco. Tatagalarin din na Crystal Agustin, Dr. Benji Angeles, Tina Chua at Perico Kiwa. Kaya po napili namin, napusuan namin na makiayon kay Mayora Maylin because she is more experienced in governing an executive position and she is more experienced in social program na lahat po pantay-pantay, lahat po walang pinikilingan. Kay bat ning filing, pasibayo lang linakad ng grupo bang puntalan ng karelang talisuporta, amanin ayan naman King Branzigiao Convention Center. Kaya timika programa nung nuka rin binandera ng aspiring Mayor Maylin na iparamdam na kareng Fernandino ing serbisyong Pineda at malinis apa manibala. Transparency po, kung ako po ay bibigyan ng pagkakataon, sisiguraduhin ko po na ang pera ng siyudad ng San Fernando ay magamit po sa tama. Lahat po ito ay lalantad po natin sa mga Fernandino nang wala pong tinatago at lahat po ito ay ating gagawin na mas maraming Fernandino ang makikinabang. Alam niyo po, ang siyudad ng San Fernando ang mukha ng ating probinsyang Kapampangan. Tayo din po ang tinatawag na the heart of Central Luzon. Ang ating probinsya o ang ating syudad ay kailangan may dangal at may pagmamalaki. Kaya kung ako po ay mabibigyan ng pagkakataon, sinisigurado po sa inyo, ako po ay iyong ipagmamalaki. Idala na kanong Pineda Cayabyab king Ciudad San Fernando ing best practices king Lubao nung nuka rin megi ang alkalding at long termino o siyam abanwa. Kung ano po ang aking mga best practices na pinagpapatuloy po ng aking kapatid sa panahon ngayon, yan din po ang aking ipagpapatuloy dito sa syudad. Tulad na lang po ng problema sa basura. Ang syudad, ang aming bayan po ng Lubao, nung ako po ang mayor, ang unang-unang model town pagdating sa solid waste management. At kung ano po ang aking natutunan doon, best practices, yun po ang gagawin ko sa syudad. Dahil mas kailangan ng syudad ang magaling o magandang pagmamanage po ng ating basura.
Aparte keng pangamayor keng Lubao, may ginemo namang board member king 2nd District Imaylin. Meg-resign niya iti keng katungkulan, inyang magparehistro ya king syudad San Fernando, kaya beding kayang pamilya at kayang tatang. Ing desisyong iti alumipat, menibat kanu kareng sumbong at saingsing da kaya ding Fernandinos. Sa paglalagi ko po sa Kapitolyo, narinig ko po kung ano po ang hinain ng mga Fernandino. At doon po, aking pinag-aralan, ako po mismo ang nag-research kung ito'y totoo at kung ano-ano po ang kanilang hinain. Dahil po dito, ako po ay kumonsulta sa pamilya at sinabi ko na gusto ko at ako ay handa na tumakbo bilang mayor ng siyudad ng San Fernando. Kareng babatikos kaya na alineman taga ng Fernandino o ini kayang pakibat. May mga nanungkulan po sa San Fernando na hindi taga dito at tinanggap po nila ng makailang beses. Kanilang hinalal ng makailang beses at sila po ay naging magaling sa kanilang panunungkulan. Hindi po yan ang issue. Ang issue po, sino ba talaga ang nagmamahal sa San Fernando? Sino ba ang nanunungkulan na gumagamit mo ang taga San Fernando? Ang isang taga San Fernando kung hindi tunay na nagmamahal sa mga Fernandino. Memye naman commitment ibong Pineda na migit niya kanung sa upaning syudad ngening at Chuna Laketi bang dalan ing serbisyong Pineda. Ini po, pangako ko, huling Imaylin, yan talagang inisip kong dalan San Fernando. Tandaan nyo, nung sinaw ko yung probinsya, sumaw ko kay San Fernando para sanay sa iya ng San Fernando. Samantala, Vice Governor Lilianani Pineda mo, ing alaking COC filing na ning kayang anak. Melakwan niya kanu itiking Kapitolyo bang alang matigagala obra, uling sinuporta niya mo naman, Governor Dennis Delta Pineda king kayang kapatid. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News.